Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Acero. Tama po kayo, ako na po ito, si Errol Dakame. Samahan niyo po kami sa loob po ng isang oras na pagkatanghal ng palatuntunang Kamaong Acero. At sumasa niyo po mula dito sa studios ng Leader News Philippines. At napapanood po sa lahat ng dako ng mundo. Hello, hello, hello sa mga OFW. At siyempre ang bati po natin, una sa lahat, ang lahat pong mga manggagawa. Lahat ng mga trabahante, lahat ng mga trabahador, lahat ng mga empleyado, lahat ng mga nagpapawis, nagpapatulo at nagpapagod, kaya nagbabanat ng buto. Ang araw pong ito ay nakalaan para po sa ating lahat. At dito po binibigyan ng halaga ang labor sector. Labor Day po ngayon. At inaasahan po natin na dapat magiging masaya na po ang mga manggagawa sapagkat yung hinihintay-hintay po ng lahat na magandang balita mula po sa palasyo ay inilabas na kanina. Alright, so hindi na tayo pakatatagal pa. Welcome sa ating palatuntunang Kamaong Acero sa mga nasa Metro Manila, mga karatig na lalawigan, key cities in the country, sa mga probinsya at mga barabarangay. Saan mang dako kayo ng Pilipinas at mundo naroon, everybody's welcome sa ating palatuntunan. Unahin na po muna natin ang mga naglalakihang issue sa ating bansa. Executive order laban sa Endo, regalo ng Pangulo sa mga manggagawa ngayong Labor Day. Militante, malamig naman sa EO laban sa Endo ng Pangulo. Proteksyon ng mga OFW tampok pa rin sa Labor Day message ng Presidente. Pamilya ng namatay na OFW sa Oman nananawagan naman ng tulong sa palasyo. Samantala, Philippine National Police handang umayuda sa PIDEA, kaugnay pa rin ng Barangay Narco-List. At magandang balita pa rin, gobyerno, bubuhusan po ng 50 milyong piso buwan-buwan ang mga malasakit centers. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Ang ating contact number sa studio ay 0995-148-3605. At huwag niyo pong kaligtang i-like, mag-comment at i-share ang ating FB page, Leader News Philippines, na nakasimulcast din po sa YouTube channel natin, ang Leader News Philippines. At siyempre sa hug po ng ating palatuntunan ang mga reports. At hopefully, may makausap po tayong importanteng tao na maglalahad po ng kanilang damdamin patungkol pa rin po sa Labor Day ngayon pong Mayo 1. Bueno, unahin muna natin ang importanteng report ni Dryan Zamora sa ating palatuntunan.
Mga kaibigan, nasa linya po natin ang ating Leader News Patrol sa Calabarzon area, binibining Dryan Zamora. Dryan, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Maraming taga San Pedro ang bibida. Ngayong araw ang umpisa ng Sampaguita Festival sa San Pedro City, Laguna. At mayroong iba't ibang aktibidad sa loob ng 6 na araw. Nakatakdang bumisita si Governor Ramil Hernandez para sa nakatalagang Governor's Night kasama ang mga lokal na opisyal sa pumuno ni City Mayor Lourdes Catakis. Maraming taga San Pedro ang bibida sa pagtuhog ng mga Sampaguita sa City Plaza upang magpagalingan. Kasama sa selebrasyon ang pagpaparangal sa loob ng 100 business taxpayers ng Luzon at isang magarbong float parade ang inaabangan ng lahat ang inihahanda. Bukod sa mga nabanggit ay may iba't ibang mga programa pang nakahanda na gaganapin sa City Plaza at isang job fair sa Pasita Astrodome. Mula dito sa Dryan, Dryan. Yes, sir. Oo. Yes, sir. Madaling sabi, maghahalimuyak ang Sampaguita dyan sa lungsod ng San Pedro sa araw na ito at for 6 days. Yes, sir. Ngayon ang araw ng umpisa niyan. At mamayang gabi, uumpisahan niya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng beauty contest. Oo. When we say Sampaguita Festival dyan sa San Pedro, Laguna, tanging ang San Pedro lamang ba ang lugar na marami ang produksyon ng Sampaguita? Yes, sir. Kaya nga inumpisahan ito bilang Sampaguita Festival. Kaya ito tinawag na Sampaguita dahil dito ang pinakamaraming Sampaguita. At ito lang ang syudad na mayroong mga Sampaguita. Ayun, no. Kailan ka ba huling nabigyan ng Sampaguita ng humahanga sa iyo? Ano yun, sir? Kailan ka huling nabigyan ng Sampaguita ng tagahanga mo? Wala pa, sir, nagbibigay ng Sampaguita sa akin. Pero maraming nabibiling Sampaguita dito nga sa San Pedro. Ayun, no. Magkano bang Sampaguita ngayon dyan? Pero kidding aside, itong festival na ito ay pag-celebrate ng isang industriya dyan sa San Pedro na yung Sampaguitahan. Yes, sir. Actually, tuwing Mayo, maraming susulputang mga Sampaguita. Kaya ginawa na itong Mayo. Kasi noon, tuwing Pebrero ito ginagawa. Ngayong taon lang inumpisahan ito ginawang Mayo. Ayan. At ang isa pang importante kasi, ang Sampaguita ay itinuturing po nating the national flower. Am I right, Dryan? Yes, tama yan. Ayan. At marami ay dyan lamang nakukuha sa San Pedro, Laguna. San Pedro City sa Laguna. Mabango ang Sampaguita, no? Kaya lang, bakit yung ibang gumagawa ng lace ng Sampaguita ay hinahaluan ng bulaklak ng papaya? Ay, hindi pa yata ako nakakita ng gano'n. Oo. Diyan sa San Pedro siguro pure na Sampaguita, no? Yes, puro Sampaguita nga ngayon dito sa San Pedro dahil ngayon ang umpisa ng dumarami ang mga Sampaguita ngayong buwan na ito. Alright, batiin natin si Mayor Baby Catakis. Congratulations sa matagumpay na opening, and we're hoping na yung buong linggo ng festival ay maging matagumpay. Yes, actually inaasahan nga na daragsa ang maraming bisita at mga turista ngayong linggong ito. Very good, very good. Okay, so magpapalago din pala ito sa turismo at sana'y makatulong ito ng mga taga San Pedro City ay magkaroon din ng dagdag panghanap buhay dyan. Yes, sir. Tama ka dyan, Sir Errol. Alright, thank you, Dryan. Mula dito sa San Pedro City, Laguna, Dryan Zamora para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you. Ngayong araw pala yung simula ng Sampaguita Festival. Ako, humaling ako sa amoy ng Sampaguita. Napakabango talaga kasi, no? Kahit malayo pa, amoy na at hindi ka magsasawa sa amoy, no? Di ba, yung mga
naglalako nga ng Sampaguita, madalas inaalok yan sa mga jeepney drivers para kahit papaano yung pinamamasadang jeepney ay bumango. Ayan, oo. Ako, mahilig ako bumili niyan pagka walang nakabitin sa sasakyan eh. At walang air freshener yung sasakyan. Nakakapagpabango yan. Alright, so sige. Batiin na lang natin ang mga taga San Pedro City. Sana ay maging instrumento ito na lumago pa ang economic activity dyan sa naturang lungsod at especialmente yung Sampaguita industry ay lalo pang lumago. Sapagat yan ay tinuturing pong national flower po ng bansang Pilipinas. Okay, masipag yung drummer ko. Nakadalawang round kagad. Ulitin natin yung ating cellphone number, 0995-148-3605. Yan po ang ating direct line sa ating studio. Maulan yata sa maraming lugar sa Pilipinas. Tama-tama sapagkat lalo na po sa Metro Manila and neighboring areas ay talagang nakatutuyo ng balat. Napakainit ho. At least lumalamig po ng kaunti. Lumalamig ng kaunti ang paligid. At kailangan po yan ng mga magsasaka. Ang ating water supply kapag matagal po ang tag-init ay nagkakaproblema po tayo. Kailangan po ang buhos at tubig ulan para ma-replenish yung mga nag-evaporate na tubig na supposedly nasa water streams natin, na mga nasa ilog, nasa natural water source at nagiging malinis na tubig nga po na nadadala at napapadaloy sa mga lababo natin at nagiging panghugas, nagiging tubig inumin na kailangan po para mabuhay ang tao. Alas 4:27 na po ng hapon. Partner, medyo sabog lang itong aking but okay siguro sa sa area okay naman siguro. Dito lang sa headphone ko Hello, ayan. Hindi kinakaya ng ng aking headphone. Hello, ayan. Better. Okay, sige. Congratulations. Okay. Palakpakan natin ang presidente. Woo! Yung kanyang campaign promise, nawakasan po ang ENDO contractualization, labor contracting issue na kausa po ng paghihirap ng maraming manggagawa na kahit may trabaho biglang matatapos sapagkat ang kanilang pinirmahang kontrata po ay 3 months, 5 months, na kinainisan po ng presidente at ipinangako ng kampanya na kanyang wawakasan the moment na siya po ay maupo bilang presidente. So, what? After more than a year, ngayong araw po ng paggawa or Labor Day, Mayo 1, kanya pong inilabas na at ginawang regalo sa mga manggagawa ang executive order. Executive order na nagbabawal na po sa labor contracting. Basahin ko lamang po yung ilang importanteng features dito. Prohibition against illegal contracting or subcontracting. Ayan. Ano pa? Contracting and subcontracting were undertaken to circumvent the workers' right to security of tenure. Yan. Organization, collective bargaining are hereby made pursuant of the 1987 Philippine Constitution. Yan. Ngalang. Despite this good news from the Office of the President, may panawagan pa rin po ang Pangulong Duterte sa dalawang kapulungan, both to the House of Representatives and the Senate,
na retokehin pa rin, amyendahan po ang labor law, labor code, sapagkat marami pong mga provisions doon na talagang nalulusutan, pinaiikutan ng mga employers na mga mapagsamantala. Napakarami po niyan, ano? Napakarami po niyan. Kahit sa hanay po ng media, may mga media companies na ang gagaling pumuna, ang gagaling bumatikos, pero, nako, kung malaman nyo lamang po, maraming problema ang kanilang mga reporters, maraming problema ang kanilang mga tao, at walang pinag-iba sa mga ordinaryong mga manggagawa. Ganyan yan. So, tingnan natin. Sana'y sumunod ang lahat sapagkat ang epekto po nito ay magbibigay po ito ng kasiguruhan sa trabaho ng mga manggagawang Pilipino na matagal na pong parang pinaghalong kalamay kapag natapos ng kontrata. Sinasabi ko nga po sa inyo, parang nagulong langgaman mula po sa silangan, kailangan tumakbo kung saan-saan, papuntang kanluran, maghanap lamang po ng trabaho. Yung mga taga-west naman, tatakbo sa east or kung saan-saan din, nagsasalu-salubong nga sa MRT, sa EDSA, ang gulo ng Metro Manila because of that. At masyado pong naaapi ang mga manggagawa, nagagastusan sapagkat every time, after 5 months, dahil tapos na ang kontrata, maghahanap kung saan-saan, pipila kung saan, tagaktak ang pawis, kukuha ng requirements, despite na yung kanilang trabaho na pinasukan, previously ay tuloy-tuloy naman, na wala naman dahilan kung bakit tatapusin ang kanilang panunungkulan at pagsiservisyo, tinapos na dahil lamang po sa endo. Ayan, dahil lamang sa endo. Bong David, Idol, Happy Labor Day at sa mga nanonood at nakikinig. Binibining Angie Puso, also watching. Randy Garcia Untalan and Genesis Aras. Thank you guys. Thank you. Labor Day ay nandiyan kayo nakasilip. We're inspired to continue our advocacy. Ito pong ginagawa namin ay advocacy rin po ito sapagkat hindi po namin ito itinuturing na magpapayaman sa amin, no? Hindi po namin ito tinuturing na bread and butter. Hindi tulad ng iba na talagang ginagamit ang media para mangikil. Ayan. Sip-sip dito, sip-sip doon at kukuliktahan yung sinisip-sipan mga hinayupa kayo. Media, ginagamit. Kami po, we adhere with the code of journalism and we respect our profession kaya't mananatili po kaming independyente at nakasubscribe lagi sa katotohanan. At ang katotohanan sa araw pong ito, inilabas na po ng Pangulong Duterte ang magandang regalo para po sa mga manggagawa at sana po ay sumunod naman, sundin naman ito ng mga malalaking kumpanya na patuloy pong ginigipit. Despite na ang laki-laki ng kita, hindi binibigay ang tamang benepisyo sa mga trabahante po nila. Pero dapat ang manguna po dyan sa pagsunod mismo ay ang gobyerno. Partner, hindi mo lang alam, napakaraming contractual din sa gobyerno. So, pangunahan dapat siya ng gobyerno, lahat ng contractual employees in the government must be regularized para matawag nating we walk our talk. Ayan, di ba? Yan ang totoo eh. Kami po nakasubscribe lagi sa katotohanan, sa katwiran, sa panig po ng batas, ng tao at ng Diyos. 34 minutes after 4 in the afternoon. Tuloy tayo. Huwag kayong mahiya. Mag-message po tayo dyan sa baba ng ating live video na inyo pong napapanood at dahil Labor Day, nag-pink ako. Nag-pink ako dahil Labor Day. And by the way, advance Mother's Day. Kailan ba yung Mother's Day, bro? May 15 ba yung Mother's Day or May 14? Para hindi na ako makaligta, babati na ako ng Happy Mother's Day sa lahat pong mga nanay. Tingnan nga natin, Mother's Day, 2018.
Silipin ko kasi bigla kong naalala baka ako May 13. May 13 ang Mother's Day. So, ganoon na lamang po ang ating pagpapahalaga sa ating mga nanay sapagkat kung wala ang ating nanay, bagamat admittedly ang buhay natin ay galing sa Diyos, instrumento po yung ating nanay na mamulat po tayo sa liwanag ng mundo. Ayan. Siyempre, katuwang yung tatay. Kaya lang may separate na celebration yung mga fathers. Yan. Una muna yung Mother's Day. Yan, ha? Sa May 13. Pero ngayon po ay Labor Day muna tayo. Labor Day! Sa kaugnay pa ring balita mga kaibigan, malamig naman daw po ang pagtanggap ng mga militante sa executive order ng Pangulo laban sa Endo. Ayan. Pinagdududahan pa rin ng mga militanteng kasapi po sa Kilusang Mayo 1 ang paglagda ng Pangulong Duterte sa isang executive order na nag-aatas para wakasan po ang kontraktualisasyon ng trabaho sa Pilipinas at magtiyak po ng security of tenure ng mga naghahanap buhay ng mga Pilipino dito sa loob po ng ating bayang minamahal na Pilipinas. Hindi daw kasi sila, ito ang rason, hindi daw kasi sila kinonsulta sa mga ilalagay na probisyon sa executive order. Kaya't hindi nila natitiyak na talagang ito'y pabor sa mga manggagawa. Aantayin daw nila munang mabasa ang executive order. At lalo silang nagduda umano sapagkat may utos pa ang Pangulo na kalikutin ang labor code na lalo daw, sabi nila, lalo daw maglalagay sa peligro sa mga probisyong pang-benepisyo sa mga manggagawa. Ganyan ang mga militante. Sabi ng iba, yang mga militante, walang kakontentuhan kahit sinong umupo. Babanatan! Tayo naman po ay binabasa lang natin ang mga balita at ipinapaliwanag natin ang mga nangyayari. Kaya't naitatampok pa rin natin ang ganyang uri po ng balita na sabi nga malamig ang pagtanggap ng mga militante. Pero ang balitang ito'y mahalaga para sa lahat ng mga manggagawa. Okay! 37 minutes after 4. Patuloy pa rin po kayong nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero exclusively dito po sa Leader News Philippines, the hottest online broadcast channel in the country na tumatagos po sa lahat ng dako ng mundo. And we are powered by PLDT Fiber Internet 200 Mbps. Mayabang ba? Hindi naman. Yun lang kasi ang pinakamalakas ng available sa PLDT Fiber Internet. 200. Yung iba nga nagtsatsaga 20 Mbps, di ba? Yung iba nagtsatsaga 5 Mbps. O kami talagang kinuha na namin yung pinakamataas para walang dudang mapapanood po ninyo ang ating mga show. Okay, sige. Sa iba pang bahagi po ng mensahe ng Pangulong Duterte kanina doon sa Cebu City sa pagdiriwang po ng Labor Day, wherein nirecognize din po yung mga manggagawang may mga ginawang mabuti. Binigyan din pa rin po ng Pangulong Duterte ang kahalagahan ng kaligtasan ng mga OFW. Yung mga OFW po kasi hindi sapat. Natawagin natin silang modern heroes. Ang sarap pakinggan. Pero kung wala naman po silang proteksyon, especially mga domestic helpers na lagi na lang pong nasasadlak sa peligro, sa kaapihan sa pang-aabuso sa Middle East, tama po at sang-ayon ako sa paninindigan ng Pangulong Duterte na ban na muna ang deployment, especially dyan sa malaimpyernong Kuwait, na ang mga amo po ng ating mga domestic helpers na mga Pilipino ay lagi na lamang pong pinadadanas, nakararanas
ng pangungutya, pang-aabuso, pananamantala. So nais ng Pangulong Duterte na magkaroon muna ng sapat na proteksyon ang lahat ng OFW bago muling mag-usap ng deployment. Lalong-lalo na po yung mga manggagawa sa bahay ng mga among Arabo na sa English po ang tawag ay domestic helpers. Ang TESDA pinagaganda ang tawag dyan. Pinagaganda, household help. Yan. Ano ang paikot natin, ano man pong pintura natin na gumanda ang tawag dyan, domestic helper pa rin yan. At ang masagwa, kapag nandun na po ang OFW yung domestic helper, ang turing po sa OFW yung Pilipina ay alila at alipin. Yan, alipin at napakababa ng tingin. Kaya nga ako, mahal na presidente, total nais mong proteksyonan ng puri ang dangal ng mga Pilipina. Ako, kami sa Leader News Philippines, we are strongly suggesting to stop the importation or exportation of domestic helpers to various countries. After all, ang gobyerno naman, very creative, nakakalikha po ng maraming ibang trabaho pang pwede dito sa Pilipinas na hindi na kailangan pang pumunta. Humimalay ang nanay sa pamilya, magsakripisyo yung mga bata, iiwanan ng walang nanay sa tahanan, pupunta sa abroad in a hope that yung mataas na sweldo ay sasapat sa pamilya para sa pag-aaral, gastusin everyday at magkaroon po ng magandang kinabukasan. But in truth, marami pong pangit na nangyayari sa isang pamilya kapag wala ang nanay. Yan po ang totoo. Yan po ang sakripisyong Pilipino na pagka minalas-malas, nawawasak po ang pamilya. At may mga kwento pa na ang tatay na naiwan, gumagawa ng kalokohan, at kung may mas pangit pa kayong maririnig, yung mga kababayan nating nandoon sa abroad ay nadadala ng mga anong tawag dyan? Temptations. Yan. Makalamang pambubuyo. Yan po yung mga hamon kapag magkakalayo ang mag-asawa o kahit dalaga pa. So, I really agree na proteksyonan lagi ang mga OFW at wala na munang deployment dyan sa bansang yan na walang sincerity na alagaan po ang ating mga kababayan. Bawal na muna, wala na munang deployment. Agree ako, agree. At sana yan po ay maintindihan po ng mga kababayan natin na dati na pong may mga trabaho pero napauwi dahil po sa nangyari kay Joanna de Mafelis. I hope you understand it. Mas malalim po ito. Hindi lamang po ito pera, buhay. Buhay ng mga Pilipino ang pinoproteksyonan po rito. Huwag tayong makitid ang utak, ha? Huwag makitid ang utak. At samantala, ayan, ito, pangit na balita po ito, no? Bangkay na ng iuwi sa Pangasinan ang isang domestic helper na naman, na OFW, na nagtrabaho po sa Oman. Ayon po sa pamilya, bago ang balitang namatay ang kanilang kapamilya sa abroad, nagsusumbong pa raw ito sa pamilya sa Pangasinan na siya daw ay mula sa Saudi Arabia, ay pinalipat siya sa Oman ng kanyang amo at bago pa uwiin ay pinahihirapan umano. Ngayon, nagulat na lamang po ang pamilya ng OFW nang iuwi po sa Pilipinas na isa na pong malamig na bangkay at hindi po sila naniniwalang nagpakamatay ang kanilang kamag-anak. Ang pamilya sa Pangasinan po ay nananawagan ng tulong. Nagpapasaklolo po sa Pangulong Duterte para po sa hustisya sa panibagong OFW yung iniuwing pantay po ang talampakan sa Pilipinas. Ilan pang domestic helper ang uuwi sa atin na malamig ng bangkay? Ilan pa? Ito po yung sinasabi ko, mahal na presidente, no?
Total, napakarami naman pong nalilikhang trabaho rito. Paspasan natin at hikayatin natin na wala na pong lalabas na Pilipina at maglilingkod na domestic helper sapagkat honest to goodness at totoo naman na ang mga domestic helpers ang talagang naaabuso at nagiging malimit na biktima ho ng kamalasan sa abroad. Alas 4:45 na po ng hapon, 0995-148-3605. Yan po yung ating contact number. May masamang balita pala doon sa mga batchmates ko na nagparada kanina para sa Golden Jubilee Celebration po ng Naga National High School. Habang nandun daw sila sa Barangay Maayong sa Tiwi Albay, nakabangga daw yung truck ng aming batch. Nakabangga ng 3 katao yata, and I still don't understand bakit mangyayari yon sapagkat samantalang ang parada hindi naman paspasan, hindi naman karirahan, ano? I don't really understand bakit may mababangga. May nadala daw na 3 tao sa ospital, yung 2 ay okay naman yung isa yata ay kailangan pang i-x-ray. Nagtamo yata ng maraming galos, ano? Tuloy yung masayang pagkikita-kita ng aming mga batchmates. Kahit wala ko doon, ay nabahiran po ng lungkot dahil sa ganong insidente. Sana ay walang damage masyado yung nabundol. Oo. Okay. Sige. Okay, sige. Sa iba pang mga issue sa ating palatuntunan. Happy birthday muna sa mga may birthday ngayon, ano? I'm sure may mga taong ngayong araw ipinanganak. Happy birthday! At doon po sa mga may iba pang okasyon tulad po ng fiesta. Maraming fiesta kapag Mayo. Pero Mayo 1 ngayon, umulan, di ba? Ang tawag sa ulan, partner, unang ulan sa Mayo ay Agua. Agua de Mayo. Iba naman yung Agua de Pataranta. Agua de Mayo. Sige. Yung iba dyan, nag-iipon niya ng kumukuha bigla ng lalagyan Pampabuenas daw kasi yung Agua de Mayo, sabi nila. Maraming naniniwala sa ganyan, yung Pampabuenas, yung Agua de Mayo. Okay lang sa akin kung kayo po'y naniniwala sa ganyan, pero wag na wag niyong iinumin. Pinapaalalahanan ko kayo. Wag na wag niyong iinumin. Lalo kapag kaulan sa Metro Manila. Bakit? Bayang ulan po ay nagtataglay po yan ng napakaraming lason. Lason na galing po sa air pollution at nakondense po yan, yung air pollution na yan, humalo po sa ulap. Nung bumigat masyadong ulap, naging ulan. Yan na po ang nakarating sa inyo, ulan. Akala nyo malinis, madumi po ang ulan. Although may technology na pwedeng gamitin para maging malinis at pwedeng inumin ng tubig ulan, so there's filtration process na kailangan dyan at kung ano pang scientific treatment, but not directly drinking the rainfall from your roofs dahil ay sinasabi ko pong napakadumi yan. Tuloy tayo sa ating iba pang mga balita. Sa iba pang mga balita. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, sa araw pong ito, naghayag ng kahandaan ng Philippine National Police. Kahandaan na tumulong po sa Philippine Drug Enforcement Agency na tumulong sa pag-iimbestiga daw at pagsasampa ng kaso sa mga barangay officials na dawit at sangkot. Nakasawsaw ang mga kamay sa operasyon ng droga sa kanilang mga barangay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang balita ito sapagkat ang totoo niyan, dahil sa ganyang listahan kung ako po ang titingin, tila tatamaan ng Philippine National Police dahil lumalabas, matagal na palang may ganyan,
Bakit yung PIDEA, bakit alam ng PIDEA, hindi alam ng pulis? At hindi pa inoperate ng pulis long time ago. Bakit? Ayan. Sa aking pananaw, bakit? May tanong tuloy ako. At may isa pa akong importanteng tanong, ano? I'm sure everybody will agree with me. Naalala po ninyo na ako, linawin ko lang itong narco-list, sang-ayon po akong isinapubliko ito. We strongly agree on these actions by the government. Dahil walang karapatan na ang sino man pong nahalal ng opisyal na akala natin ay matitino pero gago pala. Gago pala, ginagamit ang pwesto para proteksyonan ang kanilang illegal na operasyon ng droga. Wala silang karapatang muling tumakbo. Kaya okay ito. But, of course, it should not stop there. Dapat talaga niyan, sampahan ng kaso at yung mga taong yan, kung kailangan makulong, ay makulong. Okay? Yung sinasabi kong isa pang importanteng bagay, ano? Okay, nilabas na yung mga pangalan ng 90 kapitan, 117 na mga barangay kagawad at allegedly sangkot sa drugs. Pero honestly, may isa kong alam. Sa Metro Manila, hindi ko na pangalanan yung city. Baka magkabukingan pa. Dapat alam na ng pulisyan at tatanungin ko bakit hindi nasama yung taong yun sa listahan. Kilala ko barangay official sa isang lungsod sa Metro Manila, kilala ko nananalo lagi sapagkat ang mga botante niya, mga singhot. At siya din ay sumisinghot. Normally, kapag ang tao po'y sumisinghot, nagbibenta rin po yan to sustain the vice. Yung bisyo. Dahil ang pinakamura yatang tingin ng Cebu ay 100 Di po ba? Wala naman libre. Lilibrihin ka kapag ka magtutula ka. Ayan. So, I was looking for that name o for his name and he was not in the list. Bakit kaya? Bakit? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, another question. Kailan din kaya ilalabas ng PIDEA yung 6,000 pulis na pinagwagwagan ng presidente na sangkot din sa drugs? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, kailan kaya din ilalabas? And finally, kailan din kaya kakasuhan ang naturang mga police officers nang masaklap, siniswelduhan natin, inuunipormihan, makikintab ang mga sapatos, magagarang damit at mga bagong baril. Ayan, bala. Ayan, siyempre may sweldo para sa pamilya. Yun pala, protektor at nasa drugs din. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kung tayo po ay nagbubunyi, 90 barangay kapitan, 117 kagawad, how much more yung pinagwagwagan ng presidente previously, 6,000 pulis. Nasaan na po yun? Nagtatanong lang po kami. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. And we deserve to be informed, ano? Kailangan din nating laman yan sapagkat akalain nyo, may armas yan may armas, may baril. Yan pala kasama ng sindikato ng drugs. Paano yan? So naghihintay po tayo. Ang publiko naghihintay na ma-update din. Hindi po kami nangunguna, no? Naghihintay kami na ma-update din. Sa Nagilian, La Union, pakibantayan doon po ang talamak na bilihan ng boto. Saan pwede magsumbong? Nasagot ko na ito, bro. Ang sabi ko sa kanya, kay Jensen Abenes na nagsusumbong sa atin, talamak kasi ang bentahan daw, bilihan ng boto sa Nagilian, La Union. Ang sabi ko sa iyo, bro, huwag kang matakot. Isumbong mo sa COMELEC at sa PNP. Pwede rin dito. Nga lang, as what we are saying,
yung krimen ng vote buying, ginagawa yan patago. Kasabwat siyempre, nang nagbumibili, yung nagbebenta. Papasok sa kwarto. Doon magbibigayan ng pera. May listahan kung sino-sino. Yung kurap na botante, magbibigay ng listahan doon sa tuta ng politiko. Kung kapitan man yan o pinadala ni mayor na pagador para panalunin yung kapitan. Kapitang kasabwat. Kung saan sulok sila na libre sila at walang makakakita. Ganyan po ang ganyan pong proseso niyan. Sa tagong lugar. Yan. Kaya mahirap masakote. Pero, ayan. Pag talagang oras nyo na, mahuhuli din kayo. Hi, good evening po. Kailan po kayo ulit maulit ang passport wheels sa Dasmariñas, Cavite? Rose Ashley Del Rosario. Hi, Rose. Itanong natin ito sa DFA kung kailan. Kasi normally, yan ay proyekto ng DFA in coordination with the LGU. Or the LGU themselves requested for it para bumaba yung DFA. Ayan. So, sino bang mayor sa Dasmariñas, Cavite? Sino na ba ngayon? Medyo hindi ako nagagawi dyan sa Cavite area. Dati si Mayor Pedi Barsaga, ngayon congressman na si Pedi. Paano pag may nahuli kaming vote buying, sir, saan namin i-report? Eman Paran. Yun pa rin, ang ahensya na pagsusumbungan dapat ay COMELEC, PNP, DILG. Kaya lang, kung sumbong lang yun, sumbong lang, kailangan pong kasuhan kasi kung sumbong lang at wala namang kasong isasampa, hanggang doon lang yung susumbong. Kasuhan para mapanagot. Di ba? Kung talagang malakas ang paniniwala natin na involved at guilty sa vote buying, may pera, may tumanggap, vote buying, kasuhan. Nga lang, ito ang problema dyan, may filing fee yan sino ang magbabayad ng filing fee? Hindi ako nagkakamali. 10,000 na kagad ang filing fee. Paano kung walang 10,000? Sino magbabayad ng 10,000? Saan kami? Ayan. Joy Abdul Aziz, vote buying din. Tawagan nga natin si Asik din yun. Okay na siya kahapon pa Late nga lang. Gusto ko makahuntahan sana si Martin Bubut Dinyo. Si Yusek, DILG Yusek Martin Bubut Dinyo. Kahapon pa. Nalate yung kanyang confirmation Nalate yung kanyang confirmation. Saglit, tatawagan nga natin. Tawagan natin. Saglit. Ayan. Number yan ni... We're calling directly the number and cell phone of Yusek Martin Bobot Dinyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nagri-ring lang. Baka kasama ito ni Presidente. Pasensya na muna. Pasensya muna. At ganyan talaga ang mga bising tao. Bising tao yan kung saan sa nakakarating. Imagine na tie-up ngayon ang DILG, PNP at ang COMELEC sapagkat magsisimula na po ang campaign period by May 4. May 1 ngayon, May 4. Ang campaign period po ay magtatagal hanggang May 12. So basically parang ilang araw yan? 8 days? Kung maswerte-swerte hanggang May 13, pero I think hanggang May 12. Maigsi lang ang campaign period, pero ang dami-dami pong reklamo ng maagang vote buying, pangangampanya at kung ano-ano pang nanamantala ng ibang kandidato. Si paring Gani nga malayo pa pinasok na raw ng mga pulis yung kanyang bahay habang wala sila daw sa bahay. Diyos ko po. Pakwentuhin nga natin si paring Gani kung available ito. Subukan natin. At kandidato kasi sa pagkakapitan ito
Sana available si Paring Gani. Hindi ko ito kinausap na na tatawagan ngayon. Palagay ko nasa pulong-pulong ito si si partner ang mayor sa Dasmariñas ay si Mayor Pedy Barsaga pa rin. Hindi siya congressman. Tingnan mo nga bro yung data mo kasi yung taon may listahan kasi ako congressman siya doon. Latest. Baka yung asawa niya ang mayor. Alam mo naman kasi mga politiko, minsan, congressman ang lalaki, mayor ang babae. Yan. So, marami ang tatamaan ng anti-dynasty bill. Kaya hindi makapasa-pasa po sa Kongreso dahil mga congressman themselves, guilty. At hindi lang yan sa Dasmariñas, sa napakaraming lugar sa Pilipinas. Kapatid mayor ang kapatid congressman. Di ba? Lahat ng lugar mayroong ganyan. Sa Pasig, nagpapalit-palit lang. Dati ang mayor dyan, si Mayor Enteng Eusebio. Ngayon, sino na? Yung asawa na ni Bobby Eusebio. Dati si Bobby, ngayon yung asawa na. Diba? Sa Mandaluyong, dati Benjamin Abalos, naging Comelec chairman. Si Benhur na, yung anak na. Sa Makati, Jejo Barbinay dati. Ngayon, sino na? Binay pa rin. Ang medyo medyo naputol yung dinastiya ng LGU sa Marikina mula kay Bayani Fernando na iba. See? Sa Quezon City, ayan, si Bistik Bautista last termer. Ayan, medyo open zone ang Quezon City para sa sino mang nais tumakbong muli. Pero si Joy Belmonte, di ba? Anak ni dating House Speaker Sonny Belmonte na naging mayor, naging congressman. Anak yun, Joy Belmonte at yung mga aspiranting iba. Saan pa? Sa Caloocan, na iba naman. Ngayon, ang dinastiya naman sa Caloocan, iba naman. Dati Echeverriang dynasty, ngayon iba naman. Ang nakapong mayor ngayon, malapitan. Mayroong congressman na malapitan. Yan Valenzuela, pag sinabi mong mayor, gatsalyan yan. Congressman, gatsalyan yan. May senador pang gatsalyan. Lahat ng congressman dyan, nag-congressman dyan, nakatikim ng gatsalyan. Yung isang distrito lamang ang Martinez. Lahat ng lugar. Mula sa norte, sa kung saan sang bahagi ng Pilipinas, napakaraming political dynasty na tatamaan po kapag nailusot na ang anti-dynasty law. Pero kailan kaya yan? Samantala, balik tayo sa ating balita. Yung PNP handang tumayo na po sa PIDEA hinggil po sa narco-list. Maganda yan. Sige, pero bakit ngayon lang? Dapat noon pa. Wala sanang narco-list. Kung trinabaho na po yan ng PNP, wala nang narco-list. Nakasuhan na sana yan. Di ba? Bilang panghuling balita ngayong araw po ng Labor Day, magandang balita tayo, panghuli. Ito, palakpakan dito siyempre ang mga Pilipino, lalong-lalo na po yung mga nagkakasakit na wala pong malapitan. Bubuhusan po ng gobyerno ng 50 million pesos buwan-buwan ang mga malasakit centers. Maganda ito Malasakit centers na ito. Asan yung detalye nito para mabasa natin? Malasakit centers. Kasi dito nakakahingi ng mga tulong ang ating mga kababayan kapag may pangangailangan yung malasakit center. Oo. Ayan, so nag-turnover po sa araw na ito ng 50 million si Sap Bongo sa isang seremonya dyan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Yan. Hospital pala immediately ito, no? Pero may malasakit center. Ayon kay Secretary Go
Inisyal pa lamang ang pondang 50 million mula sa Socio-Civic Fund ng Presidente na galing sa buwis po na itinuturing na sin products tulad po ng alak at sigarilyo at gagawing buwan-buwan ng Office of the President. Dinagdag pa ni Sap Bongo na nabahala si Pangulong Duterte sa mga sumbong ng mga mahihirap na mamamayan na mahaba masyadong pila, walang pambili ng gamot at walang kakayanang magpadoktor kaya't napagpasyan itong ilunsad sa Cebu. Tiniyak naman ni Go na hindi matatapos ang proyekto sa Cebu dahil plano na rin ng administrasyon na ilunsad ito sa Tacloban, Dumaguete, Bacolod City. Una pang nasubukan ang Malasakit Center Program sa Davao City. Yan. At sana hindi lang sa mga lugar na yan. Marami pong mga kababayan tayo ang dapat matulungan. Ano? So, kung ma-replicate yan sa iba pang mga lugar, much better. At nang maramdaman po ng taong bayan ang malasakit ng gobyernong ito. Partner, baka may mga babatiin pa tayo? Patapos na tayo. It's already 6 minutes after 5 in the afternoon. Si Congressman Rodel Batocab, kakausapin sana natin in our program. Biglang nag-start na raw yung kanyang meeting at humingi ng dispensa. Nasa meeting na raw siya at hindi na makapagsalita sa pulong. Ayan, sige. Kumusta ang aking kapatid sa Bulacan naman, si Ellie Joy? Yung panghuli na lang, yung aking mga batchmates, ano? Sana'y maayos natin yung nangyari dyan para hindi ma-spoil. Hindi ma-spoil yung celebration natin ng Golden Jubilee ng ating eskwelahang minamahal, Naga National High School. Nung high school po kami. Siyempre, iba naman yung sa college. No? Iba rin yung sa elementary. Nagkataon naman sa elementary school, I am the grand alumni president. Kaya magmi-meeting kami para sa mga gagawin. Napakaraming gagawin. Yung aming eskwelahan sa elementarya at ay hindi pa nakaka-recover sa naganap na bagyo nung December. Nung December, yung isang December. Halos may higit isang taon na pero marami pa rin pong distrosong iniwan, ano? Dorcas de los Reyes Cobelo are watching right now. Hello. Hi, mga sir. At mga idol, thank you sa inyo pong panonood. At please put your comment and share our page para mas marami pong nakakalam. Bukas ho ay itatampok natin sa ating palatuntunan ang sumbong po ng isang manggagawa sa... Dapat pala, tinampok na natin ang manggagawa, issue ng manggagawa. Pero di bali, bukas para may ibang sahog po yung ating program. May isang manggagawa ang Eurotel na nagkaroon ng aksidente, minor accident, pero pinabayaan ng Eurotel. Bukas po yan. Sumbong po yan sa atin, on cam. At may mga dokumento tayong hawak, no? Pero naniniwala po ko na kayang ayusin po itong problemang ito ng Eurotel. Kaibigan natin si Bay Limpayan, si Buglas. Bukas mo yan. Sige. Mga kaibigan, ubos na naman ang ating oras ng pagkatanghal ng palatuntunang Kamaong Asero. Thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yung mga lugar na inuulan pa rin, paalala po sa mga kababayan natin na wag mag-i-enjoy sa ulan. Akala natin ay ayos na ayos yan. Madumi ang ulan, ano? Madalas pinagmumulan po yan ng sakit kapag kayo po'y nagpaulan. Yung napakainit, biglang umulan at kayo'y singing in the rain, patay tayo dyan. Talangkaso, abuti natin yan. Pero malaking tulong po ang mga ulan na yan kapag natutuyuan na po ang mga supply po ng tubig natin, irrigation, yung mga puso natin na inaasahan kapag wala pang gripo, wala pong nawasa, yung wala pang water district na mga lugar,
Yung deep well, yan. Di bomba, yan. Yung iba nga nasa sapa pa. Nasa bukal. Minsan, mas malinis pa yung bukal kaysa sa ibang water supply natin. Thank you kay Dryan Zamora mula sa Calabarzon area. Itinampok po ang Sampaguita Festival opening dyan sa San Pedro Suti sa Laguna. At siyempre po sa mga matyagang nanood po sa atin, thank you guys, thank you. On behalf of our co-pilot, Engineer Oliver Licop, na matyagang sumusubaybay po para makapagsimpapawid ng ating palatuntunan. Thank you partner, thank you. At sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines at palatuntunang Kamaong Asero, muli kaming nagpapasalamat at nagsasabing pinagpala po ang mga Pilipino. Mayaman ang Pilipinas sa yamang kalikasan at sana po mas yumaman tayo sa damdaming makadiyos at yumaman tayo sa pagmamahal sa kapwa sapagkat yan po ang instrumento para ang pagunlad katotohanan na magtulong-tulong tayo ay mangyari na nga. Again, ang Leader News Philippines, lahat ng magagandang ginagawa ng Presidente, sinusuportahan po natin. Si Pangulong Duterte po ang natatanging Pangulo na nakita natin na talagang niyayakap ang kapakanan ng masang Pilipino. Mabuhay ang Pangulong Duterte! Mabuhay ang mga Pilipino! Ako po si Harold Nakame. Mabuhay ang Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Nakame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.